Saan ka pupunta? O sundalong patpat? Tanong ng sampalok. Saan ka dadalhin ng kabayong payat? Hahanapin ko ang nawawalang ulan. Sagot ng sundalong patpat habang inaayos ang papel na sombrero. Pero hindi hinahanap ang ulan. Nagtatakang nagkamot ng tuktok ang sampalok. Dumarating ito kung kailan gusto. Kung gayon, aalamin ko kung bakit matagal nang ayaw dumalaw ang ulan. Sagot ng sundalong patpat. At pinatakbo ang kanyang kabayong payat. Tak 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 tak, saan ka pupunta? O sundalong patpat? Tanong ng manok. Saan ka dadalhin ng kabayong payat? Tak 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 tak. Hahanapin ko ang nakalimot na ulan. Sagot ng sundalong patpat. Habang nagpupunas ng pawis na tumatagaktak. Tilaok! Pero hindi hinahanap ang ulan. Nagtatakang tilaok ng manok. Tumarating ito kung tinatawagan at tinadasalan. Kung gayon, aalamin ko kung bakit matagal nang hindi makarinig ang ulan. Sagot ng sundalong patpat. At pinatakbo ang kanyang kabayong payat. Saan ka pupunta, o sundalong patpat? Tanong ng bundok. Saan ka dadalhin ng kabayong payat? Hinahanap ko ang nawawalang ulan. Sagot ng sundalong patpat, habang hinihintay ang kabayong humihingal. Matagal nang umalis din ang ulan. Paliwanag ng kalbong bundok. Nagtago sa pinakamataas na ulap. Kung gayon, aakyatin ko ang ulap. Sabi ng sundalong patpat. At umimbulog agad sa simoy ng pumapagaspas. Saan ka pupunta, o sundalong patpat? Tanong ng ulap. Saan ka dadalhin ng kabayong payat? Hinahanap ko ang nagtatagong ulan. Sagot ng sundalong patpat, habang tinatapik ang nahihilong kabayong payat. Matagal nang umalis dito ang ulan. Paliwanag ng maputlang ulap. Nagtago sa pusot ng dagat. Kung gayon, sisisirin ko ang dagat. Sabi ng sundalong patpat. At lumundag pabulusok sa mga along nakatinghas. Saan ka pupunta, o sundalong patpat? Tanong ng dagat. Saan ka dadalhin ng kabayong payat? Hinahanap ko ang nagtatagong ulan. Sagot na sundalong patpat. At iwinasiwas ang espadang patpat. Pero hindi nagtatago ang ulan. Paliwanag ng nagniningning na dagat. Ibinalanggo ni Pugita sa kanyang matsyang perlas. Kung gayon, papatayin ko si Pugita. Sabi ng matapang sundalong patpat. Palalayain ko ang ulan. At sinugod ng sundalong patpat sakay ng kanyang kabayong payat ang yungib ni Pugita. Nagulat si Pugita sa biglang pagpasok ng sundalong patpat na iwinawas-iwas ang espadang patpat. Nagulat si Pugita sa liksi at lakas ng maliit na sundalong patpat. Nagulat si Pugita sa talim at talas ng kumikislap na espadang patpat. Mabilis at isa-isang tinagpas ng sundalong patpat ang malalakit mahabang galamay ng mabagal at matabang dambuhala. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Huli na nang magbuga ng maitim na tinta si Pugita. Nasungkit na ng sundalong patpat ang mutyang perlas na nakapalawit sa kwintas ng nalumpong hari ng dagat. Hawak ang perlas, dali-daling sumibad patungong Pampang ang sundalong patpat, sakay ng mabilis na kabayong payat.
pag-ahon ay agad niyang ipinukul ang mutyang perlas paitaas. Mataas, mataas na mataas. Hanggang umabot sa tiyan ng ulap at sumabog na ang masaganang ulan. Nagbunyi ang buong daigdig. Sumupling mulit naglaro ang mga damot dahon. Nagbihis ng luntian ang mga bukid at bundok. Muling umawit ang mga ibon at ilog. Saan ka pupunta, o sundalong patpat? Tanong ng sampalok. Saan ka na naman dadalhin ng kabayong payat? Hahanapin ko ang gusi at ginto sa puno ng bahaghari. Sagot ng makisig na sundalong patpat. At pinatakbo ang makisig na kabayong payat.